nga nagbilingan sa apat na talaga alam mo na tulong kami sa hindi ka po kita ibutingan. May sikutak man na pamantay yung church yung muna na siya muna na rin kasi Diyos na dalat na dalit ni tao na pag-iway na tunang ay malawlawagan kami maitulong ka hindi ang daw madalan na silaw nga kaan nga dyan kasi nagkadalan na as niya pero niyaman mo lang na itulong kami na dahil hindi ko kita ano dahil dahil Aku choose the waterman dari tuwing pulos ka jagamu malalun iban mo kung maagiru di dalanmu paisakan na tayo tuloy tayo uray pa ikasano dirigan inupan mo may paisakan na tayo hindi kumatagpatan tayo lang tayo